So ayan guys, yung makina malakas yung vibration niya. Ayan, nagpa-vibrate, lakas ng palag. Ito ay Chevrolet Suburban 2017 model, V8 engine, 5.3 liters. So ito, tiningnan ko sa scanner namin. Ang lumabas ay P0 300, itong DTC nya. So engine misfire detected. Tapos yung engine light nagbi-blink, saka may ilaw nung traction. So magkakasama. Pag may problema yung engine, may ilaw yung traction. So pag in-accelerator mo, lakas ng palag, nanginginig yung makina, ramdam dito sa loob. So magagawin ko ngayon, titignan ko kung saan kung anong cylinder ang may tama. So back, pupunta ko dito sa control function, tapos hanapin ko yung misfire graphics. Pupunta ko sa graphics. So lahat hindi gumagalaw, ay yung iba hindi gumagalaw. Ang gumalaw lang yung number cylinder 5, current misfire counted. So it's been number 5 ang may problema. Ito, cylinder 5 ang misfire problema. So titingnan ko muna siya, alisin ko yung spark plug, retention wire, titingnan ko kung okay yung spark plug. So mamaya guys, papakita ko sa inyo yung pagtatanggal ng spark plug. At ayan ko muna ito mamaya at mainit pa, papalamigin. So ito na guys, malamig na siya kasi pinahinga ko siya iniwanan ko muna para lumamig yung makina. So ito nga, umpisahan ko na ang pagbabaklas ng spark plug para ma-check ko na rin kung anong problema sa number 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ito, 5 cylinder. Ito, cylinder 5. Side na ito. Isa na ito 1. Ibang 1, ibang 2. Ang pairing order 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dito 1, 3, 5, 7, doon 2, 4, 6, 8. Isa ko number 5 pag may tama yung misfire. Ito number 5 muna natin yung spark plug.
So ito guys, spark plug basa na. Basa ng gasolina. So ibig sabihin, walang kuryente yung number 5 na spark plug. May problema yung sa coil o kaya sa wire. Kaya sa retention wire naman ang problema. So ayan no, basa. Ang gasolina siya eh. Kung amoy lang is ito, may problemang makina kasi amoy gasolina kaya walang kuryente. So checkin ko ngayon kung anong dahilan. Ulit. So gawin ko ng just dito ko may supply. Ang kuryente. Okay, start. Okay. Wala. Patay spark plug. Patay. Ito isa tinan ko. Okay. Wala din. Okay na. Wala rin. Nga, isa pa nga. Okay, saglit ha, saglit. Okay, saglit. Okay. Sige. Okay na. Wala. May tawang ngayon ako ng coil. Retention wire. Ito pa ang sakit ito. Nakita pa kung pinasakit. Saan? Bigbahin ka ano yung baras. Yung unsi, ginagamit ko lang sa propeller yan eh. Tama ito. Yung coil o spark plug? Walang power? Yan, hindi niya nasunog yung gasolina. Spark plug basa. Baka may mga coil naman doon sa Totalos. Marami ron. Taho. Ayaw, para sa ano ba yan? Taho. Burban yan. Parehas na ng makina eh. No? Ano number yung may tama? Singles ko. Basa. Walang sulo. Okay. Ulit. Sige. Okay, meron. May tama, may tension pad. Balik ulit. Wala ka rin? Meron na. Meron? Paano spark plug ang sira? Hindi. Ibalik ko ito kung saan wala yung siguro din. Putol? Yeah. Let. Yeah. Meron. Tapos ako ito ah. Wala? Meron. Meron na? Wala. Wire lang sa hook. Uy. Galaw-galaw na. Isa pa nga. Sipas. Pinabit ko yung spark plug na isa.
O, dito nga, kasi nga, dito nga ilagay sa ano, sa kaninang testingan ko. Sige. Oo. Meron na. Luko-luko. Meron na, meron na. Baka-wire siguro. May tama. May tama yung wire ng coil. Wire ng coil. Kita agad dito yun. Kita ko agad. Ikaw lang may problema kaya? Yung pala, natulas doon kung... Putol? Wala na yan. Gawa dyan sa... Wala po yun. Putol. Putol na. Gawa yan siguro dyan sa... Ating ilagay sa malapitan. Ito guys. Kita ba? Kita ba guys? Ito guys, putol. Putol yung wire ng coil number 5. So, dudugtungin ko na lang yan. Kaya pala itong spark plug niya basa ng gasolina. Kaya pala misfire siya number 5. Siya pala sala rin. Madali siya nakita guys. Ganun wire. So may lock ito. Yung lock na ito pula pala. Kailangan angat. Medyo okay guys. Kasi madali siyang magpakita siya agad. So kung hindi agad nakita yan, ang mangyayari, ang sunod na gagawin ko, pag naipagpalit ko yung ating suray, pag wala pa rin kurinting lumabas sa spark plug kanina, itong coil naman ang subukan kong pagpapalitin. Itong number 3, lagay ko sa number 5. Kung hindi ko nakita yan agad, hindi nakita ko agad, kaya okay, hindi na ako nahihirapan. Kaya dito na lang natin. Hinangin na lang natin ito. Hirap din kasi itong bunot yung socket na to. Wala rin kasing socket yung female na to. Wala rin siya makuhanan kaya dugtong na lang. Total hinang naman. Hinang. So guys, kailangan ko ng nabigyan pa siya ng shrinkable tube. Tubig naman. Laps. Medyo alanganin. Dilinis ko na yung spot lock. Kaya pati nakit siya. Pero yung sa mga lumang tension wire din galing. Kaya parang gamitin yung galing. Tapos ulit natin.
So ito na guys, update nung matapos ma-repair yung wire. So checkin natin kung may DTC. So yan. So meron siya yung kanina P0 300, kaso pass na. Yan o, pass na siya. Okay na yan. Clear na natin. DTC. Add all. Okay. Okay. So kanina hindi ito maklear eh. Makiklear man yung DTC, kaso bumabalik. Tingnan natin. Data display. Wala na. Clear na siya. Saka itong wala nang display. Saka yung traction kanina, saka yung engine light nagbi-blink, wala na ngayon. Okay na. Sa kanina pag nilalagyan mo ng load, nilagay mo sa reverse, pag accelerator nanginginig. Ayan, okay na. Ibig sabihin nyo lang ang problema, yung wire na yun, yung nasala rin, yung putol na yun ng wire. Okay guys, don't forget to subscribe, don't forget to click the bell button for notification, like, share and comment. Okay guys, thank you.